Anong nangyari sa'yo, pare? Meron lang ako, kumapit yung preno ko. Ha? Kumapit yung preno ko. Good morning, mga ayop! Dahil hindi namin alam ang pupuntahan namin for today, ay pupunta muna kami doon sa lugar ng aming kasama na si JB. Good morning! Hindi kami makapagdesisyon kung Alaminos ba, kung saan ba yung mga Bulinaw ba. Kaya pag nakarating kami doon sa San Carlos, bahala na. Kanya-kanya na. Baka kasi ibudol din namin ang aming mga sarili. Balita ko may magandang lugar to. Mapita ata yun, Aguilar, mga ganyang lugar. Yun yata yung ibubudol namin ang aming mga sarili, mga kayop. Kaya subaybay lang. Dito si Darren. Hello, ibabike check natin pag nagkaroon tayo ng time. Si Marshall, abangan po ninyo ang kanyang bike check with review. At si Pastor Rex, yung kasama natin sa Ordaneta. Ayun, si Kadyo. Hello. Abangan ninyo mga bike check nila, mga kayop. Para makita nyo rin yung mga piyesa. Magkaroon kayo ng mga idea sa piyesa na nais ninyong gamitin. Good morning. Malayo-layo pa po ang ating biyahe. Mula sa kinaroroonan namin ay 30 kilometers ang aming first stop. Tapos takbong pogi lang. Pagkatapos namin sa first stop ay bahala na si Lord kung saan kami dadalhin ng aming mga binte. Itong dinadaanan namin ay ang bypass road ng Villasis. Tapos ay dadagsain namin ang papuntang Malasiki, Villasis, Malasiki, San Carlos Road. Hindi po tayo natuloy sa San Fabian ngayon, mga kaayop, kasi si Michael, yung compound na pinagdarausan ng ating worship, si Michael ay nag-chat po sa akin kagabi na wag muna kaming tutuloy sa kanila. Kasi syempre pagka Sabado sila ay nagtatanim din, nag-aani, ganyan. Nakita nyo na yung lugar nila, mga kayop, yung mga previous vlogs natin. Ang primary talaga nila na ginagawa doon ay ang pagtatanim. Dito pa rin tayo, mga kaayop, sa kahabaan ng Villasis, Malasiki Road. Magandang lugar ito, mga kaayop, na pagbaykan. Kasi mayroong pataas, mayroong pababa. Maganda rin ito sa mga baguhan pa lang na nais mag-ensayo, lalo sa mga maahon. Kakaunti rin yung mga dumadaan na sasakyan dito. Pero kadalasan pagka may dumaan mga truck, marami na rin tayong nadaan ng mga kapwa natin nagbibisikleta. Yun lang, sa part na ito isang linya lang ang mga kalsada. Kapag ganyang mga truck, hihintayin nilang mag-clear talaga yung left side para maka-overtake. Kasi kahit businaan mo yung mga nagbibisikleta, kung wala namang gigilitan, wala rin talaga. Tip din, mga kaayok, pag alam nyo naman sa sarili nyo wala kayong gigilitan, kahit anong busina ng sasakyan, huwag kayong magpa-apekto. Bakit? Kasi kayo rin ang madidisgrasya.
Halimbawa yung kanina, lupa. Tapos sa tabi niya, may kanal. Aba, kung pinilit mo pa rin gumilid, dahil tuloy-tuloy ang busina, ikaw rin ang madidisgrasya. Huwag po kayong mag-alala dahil ang mga sasakyan, mayroon ding brake yan. Malasiki ang proper. So tayo ngayon mga kaayop ay balot na balot. Dahil malubha ang init ngayong araw na ito. Dahil katatapos lamang ng bagyong Ulysses. Malasiki Town Hall. Sabi, naiihina ako. Ayan. Darren ulit. Shout out Darren. Ito po ang ating meeting place with JB. Nandito po kasi sila JB. Dahil hindi namin alam kung saan ba ang destinasyon namin. Dahil na rin po sa kanselasyon ng ating San Fabian bike. Ay dito na lang kami mag-uusap-usap kung saan tayo tutungo. Time check po ay 7:09 AM. Dito na rin tayo mag-breakfast mga kaayop. Logaw. Ang ating stopover ay sa United Methodist Church ng San Carlos. Meeting place at ang Lugaw place. Musta ang mga padyakan nyo mga kaayop? Ayaw ka na? Ayaw na. Mayaw na. So ngayon pa lang magkakaalaman kung saan tayo. Sa lugar pa na hindi pa namin napupuntahan. Mga kabundukan. Parang maganda talaga dun sa Mapita Aguilar eh. Oh. Sa mga nakikita kong post mga kaayop ay napakagandang lugar yon. Mukhang tulog pa si JB. Kanina magka-chat lang kami ng 5 AM. Nasaan si JB? Nandoon na sila, hindi ko makita. Naka-shades pala ako. Ayun na pala. Tapos mayroon din akong astigmatism. Kaya pagka malayo, blurred na. Pero wala namang problema sa pagbibisikleta. Importante makita mong may solid object sa harapan mo. Hello, good morning. Saan tayo maglulugaw? Kaway kayo sa camera, mga kaayop, si JB at ang kanyang kasama Drake. Ayan, hello, good morning. Ang dami nyo, 20 ah. Oo. Ngayon ay maglulugaw muna dahil kape-kape pa lang kami. At mukhang sa takbuhan natin kanina mga kaayop, huwag kayong maniwala pag may nakita kayong 35 na lumalabas sa speedometer, sira kasing speedometer ko. Minsan 40, 50. 18 lang po yung takbuhan natin kanina, 18 to 20. Base yun sa ating bike app na ginagamit ni Marshall. Siya po kasi yung trangko. 18 to 20 yun. Pareho kami ni Pastor Rex. Hindi naman sa kwan, talagang yung baterya ng aming cat-eye
na speedometer ay nawawala-wala na. Oo. Sponsor naman dyan. Sponsor naman o. Oo. Balita ko maganda daw yung Mapita Aguilar. Ha. Ayan, nandito din si teacher. Karahay lang po. Masabalitan sila ko yan. Good morning po. Good morning. Morning po. Hello po. Al. Al. Iter si Kayaw. Ito, pinapagalitan ng mga kayop si JB. Ayan, si Nani lang? JB. Pinapalayas na po yata. Good morning po. Hello po. Opo. Saan po yan? Usapan. Maganda po yata yung sa Mapita Aguilar eh. Ano muna kayo dito, Tad? Maganda rin sa Daang Kalikasan, tagos ng Sambales. Maraming masarap puntahan. Kaya ito yung sinabi ni Pastor Rex nung nakaraan mga kaayop na hindi lang katawan ang inihanda, dapat yung mental din. Oo, kasi pag hindi handa ang mental mo, kahit kondisyon ka, mapaburnout ka kasi mawawalan ka ng gana. Nagpagda ko, ito sa lapit ko. Oo, yan. Tayo mga kaayop, lagi tayong prepared. Oo. Ewan ko lang sa kanila. Sila JB at Drake ang ating tour guide dito sa western part ng Pangasinan. Alaminos ba? Oo. Dasol. Ito natin, Dasol. Kung gusto nyo, Anda. Anda, okay yan. May experience din ako sa Anda eh. Alam, ayoko nang balikan. Shoutout po sa mga taga-Anda. Matalusa. Ano, Anda? Dasol. Dasol. Bagong bago. Ay, kanyan. Kuha na lang tayo ng tali. Kung ano magandang ano, break it. Ay, sige po, dyan na po. Ay, i-park na lang po namin dito, Char. Thank you, Char. At kami mag-pre-breakfast muna mga kaayop. Para malagas tayong papadyak, lalo sa mga budol-budol moments. Meron ka na bang budol experience kaayop? Kung mayroon na, i-share mo sa baba. I-share mo lang sa comment section. Tayo ay muli ng papadyak mga kaayop. Tatapos nating kumain. At susundan lang natin sila kung saan tayo dadalhin. Marami po ang mga one-way dito kaayop. Tayo ay gagamit ng sasakyan. Watch out po sa mga one-way.
Papunta tayo ngayon mga kaayok sa Aguilar. Lalabas lang po natin sa bayan ng San Carlos. At kasama po natin, sumama sa grupo natin si JB at si Drake. Bahala na po yung nagtatranggo sa harap kung saan kami pupunta. First time ko ba mga kayok na makapunta dito sa lampas ng San Carlos sa part po ng Pangasinan na ito. Nasang lugar na pa tayo paring JB? Talang. San Carlos pa rin. Barangay Talang, San Carlos. Ayun, napakaganda oh. Ganda siguro kung makakit tayo dyan, no? Na-imagine nyo ba yung view kayo? Pag dyan tayo sa mga kabundukan na yun, pumunta. Likod po niyan, Zambales na, ano? Zambales. Shout out sa mga kapwa nating pastor at manggagawa na taga Zambales. Mga first time sa lugar na ito, kaway-kaway! Woo! Yan, yung nakakalam ng dang ito, nasa likod sila. May balak yata eh. Ano kaya ang kanilang plano at nasa likod-likod lang sila? Napakaganda ng tanawin dito mga kaayop. Feeling ko, lalabas tayo ng Zambales eh. Good morning! Shout out siya! Good morning! Yung nag-shoutout mga tayo, kilala natin yun, si Angelo. Kunyari, kilala natin. Morning! Oh, napakaganda ng tanawin mga kaayop. Para ka talagang nasa Pangasinan eh. Pangasinan feels. Kaya pagka sumasakit na yung mga puwet. Ay, first time mo. Nako, kaway-kaway sa mga first time dyan. First time mo na, nabudol ka pa. Aray! Ito yung mga tipong hindi nasasama ulit. Marami na ako na-experience na ganyan mga kayop. First time, nabudol. Kailanman, hindi ko na muling nasulyapan pa. Makikita na lang ang kanyang bike sa Facebook for sale. Hindi na raw kasi nagagamit. Yan. Kaya sa mga first time dyan, okay lang yan. Enjoy every moment. Napalitan mo na yung crankset. Ayaw nga. Itong crankset ko ay square tapered din eh. So, 2013 pa ito. Ilang baha na sa kamay nilaan ang kanyang tinawid. Isang beses ko palang pinaservice. Nilinisan. Bakal eh. Pagka bakal, suabe. Nandito po tayo ngayon sa Aguilar Bugalion Road. Akala ko sapa. Ilog pala. Napakaluwang na ilog.
na tsokolate rin ng gulay, Milo, kape, yan, libre kape. Kapag desisyon na mga kayop ang ating grupo kung saan tayo pupunta, doon sa tinatawag na Mapita. Kung napapansin ninyo yung mga naunang grupo doon, papunta rin sila ng Mapita, tanong natin. Dahil hindi natin alam ang daan, tayo ay susunod sa kanila. First time natin mga kayop. Natin kung hanggang saan ang kaya lang natin. Kasi sabi nila yung Mapita ay maputik, tapos matarik. Yung gulong kasi natin na ayaw pa hindi pang ganong klaseng trail. Mostly pang road talaga kasi super 1mm lang yata ang knobs. Kaya pagdating sa trail, talagang madulas-dulas siya. Sa ngayon ay nasa 55 ang ating air pressure. Kung ramdam ko nang dumudulas siya doon sa trail, ay magbababa na lang ako ng pressure para mas kumapit doon sa lupa. Yun, marami tayo, sama-sama. Meron ng full sauce na bike. Pang downhill. Mukhang pang malakasan yata ang Mapita. Ano, uwi na tayo? Dito pa lang, basa-basa na eh. Basta tamang padjak at pacing lang. Hindi ka kaagad malalaspag. Maraming nakamotor, saan kaya sila nanggaling? Budik. Ay, view deck. Ay, may view deck pala. Walang putik doon. Malilinis yung gulong nila eh. Walang sign ng putik. Sisimplang kaya tayo ngayong araw na ito mga kaayop. Good morning. Malinis ang kanilang mga gulong. Mukhang may pag-asa. First time ko lang din. First time din, oh. First time pala natin lahat eh. Mapita. Balak din namin ito kanina mga kaayop, ang kaso hindi namin alam ang direksyon. Buti at may nakita tayong grupo, tinanong natin sila papuntang Mapita. Mapita, paano ba yung pronunciation yan? Kaya tayo ay napasunod ng wala sa oras. Budol gaming tayo ngayon, mga kaayop. Ayan, at tumigil tayo dito mga kaayop sa Barangay Hall. Mayroon daw entrance. Bahala ka na dyan. Isang po bilangin mo na para 10 piso. saan ba tayo? 10 piso. May bayad na 10 piso. Balo. Papasok po tayo ng expressway kaya mayroong toll fee. Ito ra. Dito na po tayo sa expressway at nakapagbayad na ng toll fee. 10 pesos.
Napakagandang daan mga kaayop. Marami ring puno. Ilak nyo na yung mga tinidor. Ay, lock ba? Kala ko ba? Dapat nakalak pa na. Kala ko nakakuhat para malambot. Na nga bayo. Pag downhill pa na. Ito na mga ayop. Nandito na ang liliko pa lang. Liliko. Dito na. Bale, marami namang motor dito. Pahila na lang mamaya. Yan, dapat yung dalawa, hindi kayo kuha sa camera. Sayang oh, ito ang daan natin para maka 1 million subscribers. Ang ahon ay parang mathematics, kinaiinisan. Good morning. Sa likod mo kaya wala na. Ha? Wala na sa likod mo. Yung, Nakikita niyan. wala na. Wala lang ito, yung 1080p na resolution. Kapag yung isa, wala. Ubus agad yung memory. Pag mga view, yun ang gagamitin ko. Ayun, kalsada. Napakaganda. Anong nangyari sa'yo, pare? Meron lang ako. Kumapit yung preno ko. Ha? Kumapit yung preno ko. Ayan ko nga eh. 20 ko lang eh. Takbo ko pa baba. Okay pa? Ha? Ano? Kaya pa? Ha? Naputasan. Hindi lang ako makapreno. Saan ka nabutasan kaya? Kung pababa po. Naku, wala akong kwan. May interior ako dito. Sakto sa gulong niya. Oh, 27. Dito lang nakalo ako. Doon tayo, sa banda pa ba? Islanting tayo rito. Oh, no, taba ba? At na-flat. First casualty. Naku, nakita ka pa yatang sumimplang dito, pre. Dito tayo, dito. Emergency! Out! Gano yun? Nauna na sila, Marshall. Bike repair muna tayo dahil sa inaplatan. Buti na lang may bow na interior yung isa. Papalitan natin. At pabalik na tayo ng San Carlos, mga kaayop. Huh.
nayupi ang rim ni Drake. Kaya kailangang dalhin sa bike shop para ipatingin. Sayang ang bayad sa toll fee. Wala eh. Ganon talaga. At matindi na rin ang pagwiwiggle ng ganyang gulong sa likod. Habang hinihintay natin mga kaayop, ulit. Habang hinihintay natin mga kaayop yung magre-rescue, pupunta muna tayo sa bayan ng Aguilar at picture. Kailangan na pong sunduin yung bike kasi yung sa rim po niya ay malakas na rin ang pagwiwiggle dahil nga umpisa pa lang may bali na pala yung rim. Kaya ipupunta po siya ulit sa bike shop. Kaya mga kaayop, hindi lang dahil sa tusok pwedeng ma-flat ang interior natin. Pwede rin pala kapag yung rim mo ay hindi even o kaya naman ay may bali tulad ng nangyari sa aming kasama na si Drake. Sa mga bibili po ng bike dyan ay i-check din natin yung rim kung okay ang lahat. Nandito po tayo sa munisipyo ng Aguilar. Wala ata sa Ilap Aguilar. Maganda. Saan ba yun? Mga Ilap Aguilar. Dito tayo. Oh, doon tayo sa may sign ng I Love Aguilar. Balik. Balik sa I Love Aguilar. Balik. Time check. 10:12 AM. Arangada, Aguilar. Hello mga kaayop, at nandito tayo sa bayan ng Aguilar. Napakaiingay ng mga sasakyan. Yo, Pastor Rex. We have Darren. Nandito lang po kami. Si JB. Hello. Si Drake. At nandoon nagbabike si Kadyo. Yan po ang kanilang plaza. At nandoon naman sa kainitan si Marshall.
Ngayon ay hinihintay po namin kaayop yung rescue ng bike ni Drake. Kasi nayupi po yung kanyang rim. Malakas na rin po yung pagwiwiggle. Kaya hindi na rin po advisable na ibiyahe pa ito. Kaya nag-contact na po ng magre-rescue. May kalayuan pa po kasi yung bayan ng San Carlos dito sa bayan ng Aguilar. Kaya siya po ay susunduin na kasama yung bike pagkatapos ay idediretso sa bike shop para makita po. At dito po nagtatapos mga kaayop ang ating adventure sa western side ng Pangasinan. Babalikan na lang po natin ulit yung Mapita view deck. Sayang nga lang yung 10 piso na toll gate toll fee na ating ibinayad. Pero babalikan natin yan para makita ninyo kaayop at makita ko rin first hand kung gaano kaganda ang Mapita. Pag mauna na rin po kami magpa San Carlos dahil syempre nakasasakyan naman yung susunod at mauna na rin kami sa bike shop. Salamat po sa pagsubaybay ninyo mga kaayop. At wag din po nating kakalimutan na hindi lang tusok ang pwedeng maka-flat sa ating interior o gulong. Pwede rin pala yung rim. Okay po mga kaayop. Yung rim po niya ay double wall kaya may katibayan po yun, matigas. Kaya lang yung side na nag-hold po doon sa interior, yun po yung medyo lumuob. Makikita po ninyo sa picture na ito. Yan. So, tumusok yung part ng rim na yon, kaya nabutas po yung interior, nawalan ng control at hanggang siya po ay natumba na. Pababa rin po kasi yun, pababa. Aguilar. Yan, actually hindi nakasama to kaayop ng ating main vlog. Mga bloopers na lang. Papunta kami ngayon pabalik ng San Carlos at dahil sobrang init, sumasakit na po ang aming mga ulo, ay kailangan naming mag-stop over dito sa Barangay Talang. Nakapag ice cream din tayo ng sorbetes kahit papaano. Hinihintay namin sila JB na naka tricycle pero wala pa naman. At kami ngayon ay lalarga na. Alright. Rock and roll to the world. Sa mga nakakaalam po ng Mapita dyan ay invite nyo naman kami. Kasi gusto naming balikan ulit ang Mapita. Kailangan lang namin ng tour guide para mas masaya at mas marami. Sige mga kaayop, larga muna kami. Hello mga kaayop, at nakabalik na po tayo dito sa San Carlos United Methodist Church. Galing na rin po kami doon sa bike shop. Hello sir, na kung saan nabili yung bike. Yung rim po ni Drake ay UP na siya, umpisa pa lang. Kaya yun po yung naging rason kung bakit nung pababa siya ay bigla pong nawalan ng hangin yung kanyang gulong, at yun na nga hanggang siya ay sumemplang. So umpisa pa lang po ng kanyang pagbaba doon sa pababang part na nakuhanan din natin sa Pijo. Bigla pong nawalan ng hangin ang kanyang interior. Nung tinignan namin, dalawa yung butas ng interior. Slice. Talagang kwan po yun. Umipit sa rim. Kasi magkabila ang side po eh. Yun. Wala naman tayong dinaanang trail. Malinis yung
pababa yung simentadong part na yun. Yung sabi nung may-ari nung bike shop ay Wala na sa kwan. Hindi pwedeng i-trail yung mga tamalambot. hindi daw pwedeng i-trail. Ang brand ng kung nun ay Foxter Lincoln. 4.2. Foxter Lincoln 4.2. Parang 2021 na rin. Yung rims niya ay Foxter din. Maxter double wall. Double wall po yun, kaya matigas po yun, matibay. Nagkataon lang yung Pinag-connectan niya. yung doon sa upper part ng rim, talagang may yupi na siya. Yun po yung umipit sa interior. Ang nakakalungkot mga kaayop, sabi ng may-ari ay hindi na nila papalitan, wala nang warranty. Less than a week pa lang ba? 1 week. Anong 1 week? 1 week pa lang na nabili yung bike na yun. Kaya mga kapatid, mga kaayop, napakahalaga din ng customer service pagka maghahanap kayo ng any product. Wag lang yung ganda ng product, wag lang yung dahil kilala natin na magaling makipag usap, madaling kausap. Hindi, kasi ang pinakamahalaga sa product mga kapatid yung after sale support, customer support. Yan, katulad nga nun, nyo, 1 week pa lang, yun pa lang yung, ngayon pa lang, actually yung break-in ng bike na yun, simentado, pababa, wala na kaagad. Nakuhanan nga natin sa video, yung part kasi nung pinicturan din natin yung nayupi na frame, kaya lang, nag-focus pala sa background. Pero mapapansin pa rin naman yung UP doon. Ay sana nga lang ay ma-enhance siya. Gagamit ako ng image enhancing software. Hinatid na ni JB si Drake. At sabi ni JB ay babalik siya dito sa San Carlos UMC. Siyempre nakakaawa din yung bata si Drake. First time. Tapos yung bike, first time din ma-break in. Tapos sumimplang pa. Eh buti sana kung human error yung pagkasimplang. Halimbawa, pabulusok ka, sobrang bilis mo. Tapos hindi ka nakapag-brake ka agad. Buti sana kung maganoon. Eh ang kaso, mechanical failure. Biglang nawalan ng hangin. So biglang flat. Yung control mo doon sa manubela mo, biglang mag-a-adjust. Ngayon, kung talagang bihasa ka na, kaya mong kontrolin yon. Pagka mga professional riders, lalo ang specialization mo ay trail, kahit ma-flat ka dyan, kayang-kaya mong dalhin yan. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, lalo tayo ay commuter lang naman, or yung mga rides lang na enjoy, talagang pag ganon, na biglang nawalan ng control in less than 1 second. Less than 1 second. Sisimplang talaga tayo dyan. Kaya siguraduhin po nating maayos ang ating bike mga kaayop. Yung rims natin, brakes, interior. Ayan, lalong-lalo na sa mga bibili ng bikes. Kung pwede, ipakalas muna natin sa mekaniko para masigurado lang na okay ang lahat para walang ganyan. Nakakaawa si Drake kasi yun nga, wala pang customer support sa araw na ito. Ang sabi naman, babalik sila bukas kasama nung tatay. Kasi tayo puro bata. Alangan naman tayo yung makipagtalo, hindi naman tayo yung bumili, di ba? Kaya yung tatay, ibang level kasi pagka tatay. Siyempre, mayroon naman tayong batas na nagbibigay proteksyon para sa mga consumer. Hindi naman pwedeng basta ganun-ganun lang kaayop. So, susubaybay din kami sa magiging update. Hindi ko muna po papangalanan yung bike shop mga kaayop. Pero pagka hintayin muna natin yung final decision. Kung wala talaga, edi syempre para malaman nyo rin diba, to be fair.
Oo, parang tulong na rin namin sa inyo yon. Okay mga kayop. So, akala ko kanina tapos na yung vlog, hindi pa pala. Meron pa pala, oo. So, siguro mga alas 2, 1:30, mga kainitan, no? Biyabiyahin na rin kami. Kasi at marami pa tayong gagawin, lalong-lalo na bukas, Sunday, sa ating worship service. Abangan po ninyo mga kaayop. Oo. Wala pa namang laspag sa mga kasama natin. Wala pang mga laspag. Mamaya-maya ka lang. Pero yung bike laspag na kasi natumba na yung bike ko kanina eh. Sa hindi malamang kadahilanan, laspag na, bumigay na talaga. Kaya pakita ko lang yung mga bikes ng mga kasama natin for today sa adventure natin sa Mapita na hindi natuloy mga kaayop. Yan. Ito, abangan nyo po ang bike check ng bike ni Kajo. Yan. Pink ang kanyang motif. O yan ang bago niyang upgrade mga kaayop. Yung Speed 1 Bazooka Air Fork. Ito naman sa akin mga kaayop. Yan. Ito naman ang kay Marshall, si Goldilocks. Lucky Goldilocks. Abangan nyo rin yung bike check and review ng mga piyesa niya kaayop. Lalong lalo na yung mga nagtatanong sa durability ng weapon, ng L2. Yan, matagal na rin yung ginagamit yung mga yan. Ito naman kay Pastor Rex. Si Pastor Rex ang naka 1x11 SLX sa amin. So, iba-bike check din natin ito. Tapos, Epicson Stilt ang ganyang fork. Kaya kulay black. Mura lang niyang na-score. Second hand ito mga kaayop. Mura lang niya na-score. Nasa 25,000, no? Diba? 24 with clicks. 24 with the clutch pedal. Pero, dinonate niya na sa iba yung kanyang clutch pedal. Kaya, tiyagaan din, ha? Cole Massive XC 29er. At syempre ang pinaka brand new yung kabibili lang talaga, ito yung Submit Revelator. Yan, 29er ni Darren. Ayan si Darren. Yan, ayos ha. Sige mga kaayop, salamat sa patuloy na pagsubaybay at kung umabot ka hanggang dito sa vlog na ito ay malaki ang ating pasasalamat. Pagpapalain ka ni Lord kaayop. God bless you. Ciao. Ayun, i-flex lang natin mga kaayop ang ating lunch. Courtesy once again by the Vidal family of UMC San Carlos, Sangkapa. Sobrang blessing na po ito. Shout out po kay Teacher Marnie, o Teacher Marnie, kay Teacher Jed, Teacher Mel, yung mga kapatid nila. Ayan, hello, salamat po sa pagpapakain at pagtanggap. Ito ang chichibugin natin ngayon, no? Ano, mga kaayop, sarap, di ba? Libre. Ito, tikim-tikim lang. Yan. Yan. Kaya pa, Darren? Kaya mapas. May gusto ka bang batiin? Wala naman. Wala. Yung jowa mo? Wala akong joke. Kasi iba na alawin na lang. Ay, iba na. Yeah. Si Miss Gay Paris. Palagi kang sumusubaybay sa vlog niya eh. Ano ba habol mo? Buti pa yung vlog ni Miss Gay, sinishare niya. Yung vlog natin, hindi. Iba talaga ito basta babae. I-shoutout mo na rin siya. Batiin mo na rin. Shoutout kay Gay Paris. Namumula-mula pa. Sabi ko iba talaga eh. Si Pastor Rex. Yan, isi-share ko na pa. So, shoutout sa mga
Mga kasama ko sana sa Malog ngayon. Malog na kuhan. Hindi ko nasabi na hindi na dinuloy. Budol pala si Pastor Rex, ha? Sabi, Tinmalog San Pap yan. Yung pala, Mapita. Si Shoutout Marcia. sa pamilya namin dyan sa Pilipinas. Okay pa kami dito sa Pangasinan. Kadyo. Ganon din sinabi niya. Ganun din. Sa bagay kasi magkapatid nga naman sila. Si Teacher Jed ang fiancé. Fiancé na ba? Fiancé? Wala pa po, wala pa. Wala pa. O ang jowa nga raw. Ang Jowa Bells. Ano ba? Ano bang label nyo? Anong label? Anong label? Hindi masabi. Basta yun na yun. Ang Jowa Bells niya ay si Teacher Jed. Yan, makikita nyo mamaya. Hindi naman siguro siya, camera siya eh. So ito po ang loob ng kanilang church appointment. Harvest Festival, yan. Ito si Teacher Jed, ang tinanong natin kung fiancé na ba eh. Ano ba yung sasagot ni Teacher Jed? Siya ang tanong. Ay naku, palitan sila ngayon eh. Anong label ba? Baka may gusto kayong batiin, Chair. Pray na pa tayo. Wala. Chair, okay ka lang. Pangkuan yan, ika2 milyong subscriber kayo, Chair. So, pamparami. Tapos na 100 Ha? Lampas na ba? Wala pa? Wala pa. Ayan, sige po at kakain kami mga kayop. Once again, drinkers of pot, eating, ayop. Kakain muna kami at kung bago ka pa lang sa channel na to. Kakain na lang, meron pang ganung outro. Kailangan eh. Kailangan yun. Kung bago ka pa lang sa channel na to, ano kailangan nilang gawin? Subscribe! Ano pa? Like and share. Hit the button. Gutom na. Ayan. Subscribe, like and share na rin mga kayop. Salamat sa support. God bless you all. Ciao.